main event, go! Yo, Tronosauro, Oktoberfest, main event. By special shoutouts by Bonok, special shoutouts Little Ace, kang Lex, special shoutouts. Happy birthday Alingasa. Happy birthday Rochelle. Happy anniversary! I love you! Happy anniversary! So, mo daw surprise gift kang Alingasa, dili mo tumayang kontra. Oh! Yo, salamat sa tanan bay, sa mga from the performers, sa tanan na nag-organize. Bay, salamat. Hindi sila. Baran MC on the left. Introduce yourself. Yo, Monogram IST. Shoutout sa ST Pamilya, shoutout kay Game Mercado sa team leader namin sa Stamtech. At special shoutout sa mga MC sa Big Top. Mega Pagoda, Stigler at sa bagong kampiyon sa Big Top Mindanao Triad, si Zenloop. Yes, special shoutouts by Flip Top Mindanao Division Tryouts Champion Zenloop. O siyang kauban po na co-champion taga Panabog. Champion, yawa, spelling at trauma. Yo. Baran MC on my right. Ang pagbabalik. Introduce yourself. Yo, Manitox! Joke lang, Pamilya D, Aizan. Shoutout kay Joven, kaka Jake. Special shoutouts Familia D, Sacramento, Nanpax, Snoopy, Mario, Langkicks, BJ. DJ. First round, para ka Aizan. Let's go! Quiet! Yo lang. Yo! 3 years! 3 years ako natulog! 3 years hinubog bago pumasok sa stage na to! 3 years ka rin naglayag para patayin ang stage na to! 3 years ka rin naglayag para patayin ang stage na to! Kaya ang page na to, maselan! Talagang patay ka sa maktan pag sa dato ka ng laban! This is my house, Shaq! Kahit walang round of applause, meron akong round na kayang mag-declare ng purge! Kaya't yan sandata mo, di yan tatalab! Bagamat pinalad ka ng Quran, kaya't sampalay banayad! Para kang tumae sa ere! At by parachute, sobrang pangit ng mensahe! Parang nagtagpo yung Flamingo. Di tugma yung numero kaya't di ka nakabingo. Dapat win streak, Shaq. Bago mo ko yabangan. Nilampaso ko yung Robin. Isusunod ko na si Batman. Sobrang yabang ng style nyo. Di ko ma-interpret. Parang nagmandarin yung Koreano. Di ko ma-intercept. Alam kong wala kang pakialam at yan ang gusto ko sa'yo. Wala din akong pakialam. Pakialam ko din sa'yo. Puro tayang bit-bit. Wala bang bago? Bibigyan kita ng salamin para mag-yelo yung pananaw mo. Kaya ang paglabas ng armas ni Batusay, uuwi kang may laslas ng samurai. Hihiwain ang likuran nang makita niya ang Quran kung paano pumatay ang bayaran. Bayaran! Sobrang mahal na po ng pamasahe. At dumagdag ka pa. Alam ko may inflation rate. Halata nga dahil sa height na short ka pa.
Dun pa lang, panalo na si Aporex. Naubod ng tanga. Di ko ugali, mambuli. Yan ang gawain ng siraulo. Wala akong pakialam kung walang sa access ang Pluto. Nagpapahiwatig lang na matigas ang aking ulo. Gusto mo kong pigilan? Sige! Pigilan mo yung toro! Ako'y walang guro, pero you can suck maestro. Ako yung strong na astro, pero tagos ang punches kahit magmaskot. Nang laban ka sa PDEA, kaya tanggapin mo tong bastroke. Ako'y mabilis pa sa fasto, kaya lampasan ng signal. Sobrang galing ko magsalita. Ginawa nilang medal. Ako'y metal, pero hindi ako psycho. Ako'y asintado, kaya bihirang magtaypo. Kaya haters, high po. Yung girl ko, high note. Bawal ang paparazzi, di ko. Bawal ang paparazzi, di nyo alam ang face mask ni Noob Saibot. First round, ready shot. Body bag! Yo! Rolling shot! Pinatay daw niya yung Robin. Pwes, pinatay ko din yung Robin. Kaya wag ka sa akin mag-angas. Pinatay daw niya yung Robin. Pwes sa akin pinatay ko rin ng Robin. Kaya sa akin wag kang mag-angas, man. Pinatay mo yung Robin, kaya ngayon ako ang susunod. Papatay kang Batman. Kaya, yo, what's up? Yo, si Aisan, magaling. Parang si Sak, bumait, bumalik, pagkatapos mag-addict. Yo, Trono sa Oro Game! Yo! Kumusta, San? Kala ko di ka na naman sisipot. Di ba sanay kayong laging ginagawa yan kasama yung mga spot? Tapos ko nang putulin ng mga galamay ng pamilya, di ngayon ulo na naman ang pupugutin. Katawang lupa, lilibing ko sa ilalim dun sa pinakamalalim. Total mahilig ka namang magmalalim, tignan ko lang kung makaahon. Nangangamoy gasolina ba ang tubig? Pas sinadya ko yung tinapon. Nang sa pag-ahon mo galing ilalim, sisindihan ko agad-agaran. Mas pipiliin mo na lang magpakalunod kisa umahon sa nag-aapoy na karagatan. Mahilig ka mangalkal ng pagkatao na para mag-aso. Sa mga ginagawa mong yan, ba't di mo na lang i-blowjob yung titi ko? Total, since birth ka namang virgin na kahit kailan hindi nakaka-fuck. Tumalikod ka dahil iuhugutin ko na ang sword in the stone. At sa puwet mo ko to, isasaksak. Wait, aso, blowjob, hindi nakaka-fuck. Saksak, psst. Gago kung di mo napansin si Snoopy Bajinan para Sacramento yon. Ginamit ko mga galamay mo para sakaling ka sa liig. Di na magiging maayos ang pag-ingat, tunog gumihilik. O sa pamilya di may trono ka, sa oro wala. Sasapitin mo dito delikado. Kahit tawagin pa ang iyong pamilya, di kayo ubra kahit kayo pa ay magtulong-tulong. Ako yung kapitan di na namumulok, inalaban mo si Ligong. Oo, mala Duterte ang galawan. Kahit gaano man kadelikado yung lugar mo saan, ako ang kauna-unahang mamubulabog sa pamilya mo. Mapipilitan kayong lilikas para nagkager dito. Kaya itong lil ay huwag mong isbulin. Kung di mo napansin simula pa lang sa pagpasok nyo sa liga, ay isa-isa ko na kayong inilibing! Second round, Aisan. Yo! Ben! Let's go! Paano mo nasabi? Paano mo nasabi na brace yourself? Porket may brace yung ngipin stiff, kaya nag-jump ka sa backyard. Open wide yung bread pan, sabay lagay ng mustard. Ako'y bastard. Kaya't patay ang master mo. Pinutol yung kamao para lumabas yung idol mo. Pinutol yung kamao para lumabas yung idol mo. I don't know. Yung eyeball ko lumilitaw. Tandaan, huwag sindihan. Baka di ka makagalaw. Ako'y kalahating maranaw pag nilagay mo sa gubat. Nagiging kriminal pag nilagyan mo lang sugat. Huwag mong daanin sa gulat. Ako'y mulat. Pagputlan tekag ulo do, walay kurat.
Pero tama na. Pero tama na. Tapos na tayo sa digmaan. Tapos na tayo sa digmaan. Kasi nga, gurang ka na. At ayoko ng hidwaan. Pero tinanggap ko ang palatandaan kahit wala kang kalaban-laban. Yo, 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 yo! Pero tinanggap ko ang palatandaan kahit wala kang kalaban-laban. Mananalo ka lang sa akin pag nag-choke ako sa laban. Gusto mo lang laban? O, sige, 1-on-1, tagos pa rin ang shot kahit may likor ban. Pasok sa ban. Kakamayin ko yung organ ng orphan. Sa sobrang gutom, naging zombie si Jordan. Kaya, short man, ubarin mo yung short pan. Hindi kasi hook. Ikaw yung pimple ni Ant-Man. Sa sobrang liit, nagka-dimple yung bakterya. Ikaw yung dahilan ng bulate sa Syria. Yan ang skema. Pag mababaw ang utak mo, pag ako nag-skrema, takbo! Galit sa akin ang kalawakan. Sisubukan mong apakan, makikita mo yung dalawang paa ng Titan. Ako yung Spartan sa Sparta. Mighty, Achilles, pwede akong pumatay kahit wala akong bihis. Kung magmentes, malagsibat, patay ka pa rin sa pluta sapagkat ito'y isang daang kamay ni Buddha. Isang suntok ni Shiva, sabay dura ni Allah. Nilagay ko sa buong grapo ng mga bathala. At kung umabot ka sa Valhalla, pupugutan kita ng ulo gamit sinturo ni Apollo. Mamarkahan kita ng Z parang marka ni Zorro. Nang malaman mo, nakabilang ka sa Black Parade. Nasaan ba si Aizad? Nasa impyerno pa rin. Sobrang init. Parang may kaingin. Kailangan pumatay para may kainin. Kaya Shaq, huling habilin, wag pilitin. Second round, Lil Shaq. Atay mo rin siya. Sa manay nanganggat nga ako, nanganggandaan. Maro. Yeah, right. Yo! Yo! I said, ang muling pagbabalik, ba't bumatil ka pa ulit? Tapos na ba ang iyong pag-addict? Nakalabas ka na pala ng rehab. Bisyo mo'y mahal kaya sa drugs ka na in love. Di makatulog, di makakain, kaya pala puyat na payat. Sa bukid kasi to nakatira, kaya feeling niya angat siya sa lahat. Gumigising na madaling araw kasi sa sikat siya atat. Siya daw yung pinakamalalim magsulat. Sa kaibuturan ng literatura, puta, ikaw lang nakakaintindi. Yan ang napapala sa kasusolo mo magsindi. Kahit mababa pa ang iyong kalidad, wala pa rin siyong bibili. Di ka makahindi sa pagsampal ng realidad. Baldado ka ngayon sa maliit sa pinagmamalaki mong abilidad. Itong unggoy na dumayo sa syudad, ay di ka na makakabalik pa sa kagubatan. Akala mo yung kaligtasan, pero slaughterhouse ang napuntahan. Mahihirapan ka makalaban mo at kamay at tapakan. Kamatayan, hindi matakasan, gagawing pulutan. Sa mga buwetring nag-iinuman. Sa pagtumba, kasabay ng bote ng alak. Bungo parang bote, sa pagbitaw ko'y mabibiyak. Sa paghiwa, malasoro parang lasing na kumatay. Di ka na magigising, kukunin ko ang walang kwenta mong buhay. Huwag kang masyadong praning kung nakatikim ka man ng bagay. Kung sa bagay, matangkad ka naman. Huwag ka nang bumatel, mag-basketball ka na lang, magpaluap kasi yung bahay. Ug bisan unsa pa imong ipanglabay, sa ako di na kadulot. Nga niya mga dagways, sige tilok og dukot. Pisot. Last round, Aizad. Yo! Tangina! Nakakaasar yung banat mo! Di ko alam kung paano to gagawin ng mga words. Yo!
Go, Aysad. Lil Shock! Di ko alam kung ba't ako napunta dito. Kailangan ko kasing umatay para mapantayan yung kilo na kanilang binigay para bumatil ako ulit. Di ko na kailangan gumapo pag ako'y pumangit. Sorry. Oh, alam mo na, wala akong dala. Pero, alam mo na, di ko alam kung ano ang trip mo. Ba't mo tinanggap yung pagkatalo mo? Pagkatalo ko nung nakaraang battle, wala akong pakialam. Kasi nga, ayun, wala. Go, son. Kahit na magaling ka, ako'y mananatiling magaling sapagkat ako'y magaling. Wala akong sakit, pero kaya kitang pagalingin. Shit. Yo. Inom lang tayo. Last round para kay Lil Shock. Oo, alam ko na. Alam kong tanga ka. Nag-time siya agad. Kasi alam niyang oras niya na. Yo! Si Aysad, miyembro to ng Wicked, kaya itong Wicked, in this Wicked, ngayon ka mamamatay. Ika'y sisilid na may kwadradong gilid, ilibing kita sa hukay. Pangalang Warren Perez Valenzuela, dugo mo gagawing tinta sa pagsulat sa lapida. Pasensya sa inyong lahat, medyo na busy lang. Oo, nabisi ako sa pagsukat at paggawa ng kabahong niya. Kaya tapos, ako ang dead end ng buhay mo. Ako yung matibay na pader na di mo kaya tibagin kahit gumamit pang namaso. Plansyado bawat plano walang gusot. Gustot, lahat ng bala. Kahit nakabulit prop, tatagos bawat butok. May malinis grasya. Gusto mo ng gun bars? Yeah. Ito ang eskwala. Nakasentro sa iyong ulo puntorian, ito ay utak. Dito gamit panungkat pagkat ito'y pumuputok. Pag click-clack, bang-bang, hemorrhage, ito'y magtatamo ng blood clot. Meron pa ditong mahaba. Hindi ka pa kontento. Ito'y isang dalaga, magparaos ka dito. Tignan ko lang kung di ka ratratin ng eke. Matagal ko nang binura ang pamilya, di kayong di sa pangalan ni Aysad. Wala na. Pagkatapos ibabaliktad, tadtad ka sa aking usi. Tadtad ka sa aking usi. Ito'y mag-aagaw buhay sa sapitin kamatayan. Ako yung umaagaw ng buhay, Sad. Kaya ako si kamatayan. Kaya tapos, kaya sabog, parang nabugbog. Bugbog ka ni Berna. Mga punchline ko walang sinasanto kahit bata. Nagkamali ka ng kinapitang baging pagkat ito isang ahas. Kaya tadhana ka, nakipaglaro, kaya tinapuan ka ng malas. Kaya wakas na dito ang pangarap. Para ka lang kurso kusan, tinapos ko ng walang kahirap-hirap. Yo, Tanosaro, make some fucking noise! Yo, Tanosaro, Oktoberfest, Lil Shock versus Aysad. Daligan lang ako, at kadaog 5-0 Lil Shock.